Po natin na per piraso ay 130. So ito yung paninda ni Boss Maeng, 130 na isang piraso. So update naman natin yung mga presyo dito ng gulyasan at yellow pintura na kanilang latag, ang mga presyohan. Ang mga presyohan po dito ng yellow pintura ay 120 per kilo at yung mga gulyasan po natin ay 100 pesos. 100 pesos na kilo ng tilapyang Batangas. Ito na lang natira. Ang yellow pinto na nila sa halagang 140 na per kilo. So ayan po yan. Good morning B2. Ayan po yung per kilo ng mga isdang tawilis, no? Magkano yung bisugo mo? 280 na per kilo ng bisugo. B1, good morning. Magkano naman ng takal natin ngayon ng tahong? 100 pesos na isang takal po. Ayan. Ayan. Nung bumili tayo dito nakaraan, ang kilo ay 50 pesos. Matataba po talaga yung mga nabili nating tahong. Ayan. Tapos yung mga talaba po, eto napakataba. Ganyan po yung mga laman niya, no? Morning po. Magkano yung per kilo mo ngayon ng tilapyang Pampanga? 140 po sa mga buhay na tilapyang Pampanga, no? Boss, magkano hipon mo ngayon? 280 lang, boss. Ayun, big size na hipon, 280 na kilo. Malalaki po. 30 grams. Ayan, no? 30 grams yan, 30 grams. Malalaki, no? 280 na per kilo. Ganyan ang 30 grams. Boss Maki, shout out sa iyo. Ang pagbabalik ni Boss Maki sa Malabon Fish Market, shout out. Kaya nga eh. So, inabot na naman tayo ng tubig. So, ahon. Ito po yung mga bangos 120 per kilo. Oh, shout out, pogi-pogi geng-geng. Lagi naka-geng-geng sa akin yan, shout out sa iyo. At ang paninda po dito ay alakaak at mga sapsap. Nay, pwede po malaman yung presyo ng sapsap? 140. 140. Alakaak, 140. Parehas po yung presyo, no? Tunsok, 80. Ayun, yun po. Ayan, 120, no? Mga galunggong na per kilo. 120, no? Per kilo. Oh, ganda, oh. Mga laman po na mga gulyasan sa Malabon Fish Market. Ayan. 300 pesos na per kilo. Bossing. Magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. At mag-update tayo sa kanilang mga latagan na ating pong makikita o maiikot dito sa bayan po ng Malabon. So araw po ngayon ng Kalayaan. At holiday po tayo, no? At isang makulimlim na panahon. So update natin yung mga latagan po nila dito. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Presyo pa rin po dito ng kanilang mga latag na mangga ay 100 pesos na per kilo. 100 pesos, no? 50 pesos po ay nakakabili rin po ng manggang hinog. So ang presyo po dito ng mga bagus dagupan po natin na per piraso ay 130. So ito yung paninda ni Boss Maeng, 130 na isang piraso. So update naman natin yung mga presyo dito ng gulyasan at yellow pintura na kanilang latag, ang mga presyohan. Ang mga presyohan po dito ng yellow pintuna ay 120 per kilo at yung mga gulyasan po natin ay 100 pesos. Ang tumpukan po ng mga galunggong, no, 100 pesos na tumpok at yung mga galunggong po dito ay 160 per kilo. So yung hipon po natin ay 280. So malalaking hipon po ito na kanilang latag. So yan yung mga latagan nila, no, na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market.
Dito per kilo ay 360 at meron din pong tumpok sa halagang 100 pesos. Sige po, salamat po. Ito po ay 100 pesos na kilo ng tilapiyang Batangas. Sana boss, yan na lang eh. Ito na lang natira. Hindi marami tayong customer ngayon. Paano nga bentahan mo? Baba, 120 po. Ayos ka, mas mo. Sa labas po po. Boss, magkano tulingan mo ngayon? Sandaan lang dyan, idol. 100 ang kilo sa mga galunggong. Galunggong babae natin, 100 lang din. 100 ang kilo. Matang baka, 150. Galunggong lalaki, 140. Ayun yung presyo, no? Alumahan natin, 120 lang. So yun po yung update sa mga presyo na binibenta po dito, no, sa bayan po ng Malabon Fish Hindi na Market. lang natira, idol eh. Okay, salamat ah. Thank you. Salamat din, idol. So ikot na tayo at alam-alam pa tayo ng presyo ng kanilang mga latagan. So dito update po natin yung magagandang yellowfin tuna nila sa halagang 140 na per kilo. So ayan po yan. Boss, Elvin, boss, Elvin. Ang mga laman po doon ng gulyasa, no? 140 sa per kilo ng yellowfin tuna at ang mga gulyasa natin ay 80 pesos na ulo per kilo. So shout out sa iyo, Black Mamba. Ito po yung mga laman, no? 120 na kilo. Balsa ay 100 pesos na kilo. So yan po yung update natin sa kanilang mga latagan na ibinebenta sa ating mga mamimili, no? So ikot pa tayo dito sa Malabon Fish Market at update pa natin yung ibang mga latagan. Salamat sa inyo, Black Mamba. Thank you. Good morning, B2. Ayan po yung per kilo ng mga isdang tawilis, no? Magkano yung bisugo mo? 280 na per kilo ng bisugo. Tinatanong sa akin ng viewers kung lagi ka rin may latag na alupihan dagat. Bihira lang talaga. Kapag meron lang talaga sa nakakahango. Ang sarap nung matataba. Matataba nga nung binubuksan ko, walang tapon na kundi yung pinakabalat lang ang tapon eh. So ayan po yung presyo, no, ng mga bisugo sa halagang 280 na kilo. Walang ibang latag, no? So dito tayo sa mga tahong. B1, good morning. Magkano naman ng takal natin ngayon ng tahong? 100 pesos na isang takal po. Ayan. Ayan. Nung bumili tayo dito nakaraan, ang kilo ay 50 pesos. Matataba po talaga yung mga nabili nating tahong. Ayan. Tapos yung mga talaba po, eto napakataba. Ganyan po yung mga laman niya, no? 100 pesos din po yung takal. So shout out sa iyo, Pogi. Mag-aaral na yan eh. Mag-aaral ka na? Sabi ko magbabawal kasi bawal daw. Ay, bawal daw ng gatas. Bawal. Bawal, hindi pwede. Papagalitan ka ni teacher. Sabihin, laki-laki mo na. Naggagatas ka pa. Bawal ah. Okay. So shout out. Susunod na lang ah. Magbalik na lang ah. Ang bili candy. Susunod na lang. Papasok si Kuya Lando eh. Salamat po. Thank you. Alright. So, dito update natin yung mga tumpukan dito ng galunggong. Magkano tumpok mo? Ako naman. Dali lang ipagtanong yung pagtatanong ko na lang. Dali lang. 100 pesos to? 100 pesos na tumpukan po ng galunggong. Family po. Ito yung mga hipo, no? Nagpaalam na rin sa kasama. Magkano kilo? Yun po yung presyo.
ng mga malalaking hipon. Salamat! Sa'yo na yun, lahat. Hipon po dito, ito, malalaki po. Oh. Magkano per kilo? 300 lang. 300 pesos. 300 pesos naman po dito yung per kilo ng mga hipon. At mga pusit kalawang, gulyasan, no? Pagmamahal. Iyon ang sinasabi ko. May kasama na naman pagmamahal. 300 pesos. 200. Di na ba na 200? So, ayan po mga gulyasan ni Kuya Ricky, no? Sa kanyang mga latag dito sa Malabon Fish Market. So, dito mga pandaing na mga tumpukan. Ito yung mga perpiraso, no? Ayan. Mga tilapiyang Pampanga na buhay po. Good morning po. Magkano yung per kilo mo ngayon ng tilapiyang Pampanga? 140 po sa mga buhay na tilapiyang Pampanga, no? Eh, yung pandaing mo ngayon, magkano? 150 pandahin. 150 po sa mga per kilo. Guys, yung mga viewers po natin na nanonood, dito po kay Kuya Ricky, lagi po may mga latag ditong bangus at mga buhay na tilapiyang Pampanga, no? Kuya Ricky, salamat po! Alright, so yung pong mga latagan po dito na ating na-update, ang mga latagan po ay mababa po yung ibang presyo ng kanilang mga isda na ating pong na-update o nakikita po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga kilo naman po dito ng isdang gulyasan, ito po yung mga presyo, no? So shout out sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. Ito po yung per kilo ng gulyasan. Ang kilo ng mga yellowfin tuna ay 140, no? Yan po yung mga presyohan na atin pong nakikita. So ito bago nilalatag at mga hipon. Boss, magkano hipon mo ngayon? 280 lang, boss. Ayun, big size na hipon, 280 na kilo. Malalaki po. 30 grams. Ayan, 30 grams yan, 30 grams. malalaki, no? 280 na per kilo. Ganyan ang 30 grams. 280 lang, Malalaki, 280. no? Salamat! Okay, boss, salamat. Kilo ng mga tilapyang good morning po. Kilo ng mga tilapyang Batangas 120 at 100 pesos. Tilapyang Batangas na inyong mabibili. $120 per kilo. Boss Maki, shout out sa iyo. Ang pagbabalik ni Boss Maki sa Malabon Fish Market, shout out. Kaya nga eh. So, inaabot na naman tayo ng tubig. So, ahon. Ito po yung mga bangus 120 per kilo. Oh, shout out, pogi-pogi geng-geng. Lagi nakageng-geng sa akin yan, shout out sa iyo. Asa ba si Tiyo? Wala. Wala na naman. May sakit daw. Hangover lang yun. Sakit yon, sakit sa bote. Sakit sa bote. Salamat! Thank you. Alright, dito 70 pesos na kilo, no, ng mga gulyasan. At dito naman po 100 pesos na kilo ng mga tilapiyang Batangas. So, lumalaki na po ang tubig at pumapasok na po dito sa Malabon Fish Market. Ayan po ang tubig, nakikita po natin, no? Papasok na ang tubig dito sa Malabon. So, dito yung mga presyo, ito po. Sap-sap. Shout out, good morning. Nandito na si Geng Geng.
Ang paninda po dito ay alakaak at mga sapsap. Nay, pwede po malaman yung presyo ng sapsap? 140. 140. Alakaak, 140. Parehas po yung presyo, no? Tutulso ko 80. Ayun, yun po. Yan po yung mga presyo na latag po ni nanay dito sa Malabon Fish Market. So, geng-geng. Yeah, boy! Geng-geng! Talagang lumapit ka na sa akin, ha? Mapapageng-geng ka na lang. Mag-aartista na lang kaya ako. 100 pesos na kilo. Ng kilo ng mga gulyasan po dito na kanilang mga ibinebenta sa Malabon Fish Market. Ganda, oh. Shoutout kay Tio May Tulo. Lasinggero. Lasinggero na naman. Kapo wala. Update natin dito. Salamat, thank you. Update natin yung mga latagan po dito, no? Pinapya, 100 lang yan, te. Ayan, 120, no? Mga galunggong na per kilo. 120, no? Per kilo. At ang mga tumpukan ay 100 pesos. So, palaki na ng palaki ang tubig na update natin sa Malabon Fish Market dito sa kanilang mga latagan. At talaga nga naman ay lumaki ng lumaki ang tubig. So, ganda, oh. Pangalaman po na mga gulyasan sa Malabon Fish Market. Dito po yan mabibili at ang mga tumpukan ay 100 pesos. Ang mga kada piraso po, ayan, hindi na tayo makapasok, no, dahil nga malaki na ang tubig at tayo ay naka-sandals. So yan po yung mga latagan po nila dito sa may bandang dulo. So ahon Malabon. Ahon, Malabon! Ahon na ahon tayo sa tubig. Ahon yung tubig. 90 pesos na yung kilo. 90. O yan, 90 pesos po sa malalaking gulyasan, no? Shoutout kay Alias Waway. Shout out sa'yo, alias Waway. Alias Laway. Malaglag na, okay na yan. May alimango po dito sa halagang... Ayan. 300 pesos na per kilo. Bossing, salamat. So, shout out po. Good morning, good morning. Shout out. Salamat, salamat. Thank you. Ingat kayo, ingat. Malaki tubig. Alright, so palaki ng palaki ang tubig at di tayo nakapasok sa may bandang dulo para ma-update yung mga latagan pa nila, no? So, akit na tayo dito sa iba pang mga latag na ating makikita sa mga binebenta po nilang mga seafoods ng Malabon Fish Market. Wala na? Oo nga, no?